minang dilamo may lupa ana may lupa ang dilamo na meron doon. Let's go, let's go, let's go. Let's go, Pagod. Pagod sa katatakbo, lawit ang dila mo ah. Ha? Ay, pagod na. Uy, nagising. Pagod ka na burrito. Ay tribo. Uh, August 19 ngayon, uh, pasado alas 4, ako yung magbibideo ng uh, uh kung uh, anong progress na ng bahay. Nandito kami sa kubong maliit. At uh, ere si Baket Say hi Baket Yan. Ha, ah, tarat. Ating silipin ng bahay. Medyo makulimlim. yan ang bahay ngayon sana ay against the light eh sana ay makita yan ating iikutin dito tayo dumaan ng Hindi Against the Light eto ang kwarto nito bedroom nito ikutin muna natin bago tayo pumasok ere eh ere ang uh, kwarto nito tapos dini ni yung main entrance yan main entrance yan dini sa mga may mga drum na ere dini yung uh, main stairs sa taas ikinakasa na namin yung mga rough uh, trusses tsaka perlins yan eto naman ang kwarto namin e, bakit Malayo pa, hindi pa nabuhusan yung mga paligid ng uh, hamba. Nabasa kasi yung hamba, pinatutuyo muna para hindi mag-warp. Ayun, si P.D. Yan. Dito sa side na to, eh medyo ma ma mas mataas yung wall kaysa sa kabila kasi sloping yung lupa papunta doon sa gate. Yan. Ginagawa na sa taas yung bayang-bayang bayang-bayang yun nag-CCHB uh, yung triangular na portion sa ibabaw ng uh, roof beam susunod yung shape noon dun sa uh, uh, truss para para masil seal yung uh, tagiliran ng truss, yun yan tapos dine, eh, eto yung kitchen door hindi pa nabubusan yung landing at uh, dine eh yung butas na ere na naging fish pond na marami na siguro itong uh, tadpoles ito yung uh, septic tank later ayan ko eh may atis pa dine eh. sayang ang mga bunga ng atis tinitira ng mga itim na kung ano ano yan o, atis yan o ayun, nagkakasakit, hindi namin naisprihan, ayan oh. sayang ere, side na ere, ito yung likod ng bahay sa may tangke, yun yung tangke dine, ang paakyat later, aakyat ka dito papunta ng uh, kusina and then, kung bababa ka naman na galing ng kusina, bababa ka dine and then, magmumove ka ere yung uh, dirty kitchen, second kitchen later sa pagitan ng uh, kitchen tsaka dirt ng main kitchen tsaka dirty kitchen ito yung uh, driveway later para pwedeng umatras sa sasakyan Sa ilalim naman ng uh, landing na ere may parang compartment din eh dito ilalagay yung uh, gasull sa loob Tapos mag-aabak ako ng uh, linya para papasok na lang dito na lang magpalit ng tangke eh automatic naka-connect yun doon sa rain sa loob. dinit tayot tayo. Masukal din it. Maraming atis. Okay. Ayun, biniwelding nila yung fascia board. Ereng uh, blue scaffolding na ere. ire ang bagong bili ko. At uh, ere gagamitin din later ko mag magbalot ng bunga ng mangga sa taas tinitira nila yung fascia board at dyan ikakabit later yung uh, gutter yan sa likod na yan. yan kitang kita rin dito yung mga malalaking uh, windows ng ere uh, yung uh, living tsaka dining So kung nasa loob ka makikita mo yung view dito tsaka ito yung water tanko yan sa likod ng water tank nandito yung bubon na mababaw ang tubig ngayon ko ang daming bayabas di pa nga lang hinog ere ang bubon na temporary connection pala di pa namin inayos yung uh, housing nya maayos yan later pero napakababaw ng tubig ngayon sana makita natin yun ang tubig yun, kitang kita ang babaw ng tubig so pag nandito ka sa bubon yun yung tangke diretsura ng bahay yan napanigiran ng bayabas kakao bayabas uli kakao uli tsesa doon ang mga guayabano at ere mga buhay na buhay ko ng saging yun sa bandang yun sa lampas ng bubon so ah, uh, itong kakao na ito sa pagitan ng kakao na to dito ko padadaanin yung drainage later nung harap ng bahay dito kakanad ako dyan tingnan natin sa kabila Ere yung mga panere, marker ere. Marker dito dumaan yung uh, water para sa garage water supply. Para alam ko kung saan niho yung tubo. Ere ang harap ng bahay, ere ang kanto ng guest room. So, hinukay natin dito. Hinukay natin dito. Yan. Yan. Ito, itutuloy natin yung hukay dito para yung tubig na galing sa taas na yon na papunta dito dito dadaan papaganon dadaan sa pagitan ng dalawang ah, dalawang kakao na yan uh, ah, yan nagpo-forma na ang nagkaka-shape na yung uh, bubong natin lumalabas na ang ganda nya tayo pumasok Ere, ere ang uh, main stairs later pero wala pa. So dito tayo sa hollow blocks na stairs dadaan. Nagahalo si Michael ng simento dito sa porch. Okay, tingnan natin yung porch. Ere, ang uh, 3x8 na porch sa harap ng bahay pag nandito ka sa port slater dito ere ang kwarto namin yun yung kwarto ni pugito ayan kitang kita mo na ang garden nakaharap ka sa garden dito sa harap na to sa may mixer magkakaroon dito ng parang uh, bermuda patch para may greeneries syempre may railing dito later kapag Uh, papasok tayo ngayon sa main door wala pa yung main door at uh, pagpasok mo ng main door ere ang uh, living dining, kitchen yung hindi pa na konkreto yung kitchen ere ang maliit na kwarto ng ere e, pantrian dyan itatago yung mga grocery at iba iba pang bagay yun naman ang kitchen door tapos magkakaroon dito ng uh, working uh, table, uh, uh, counter, doon naman yung uh, range, dito yung ref, eto naman yung entrada ng bedroom namin. Dito sa bandang ito, magkakaroon ng parang 4L na counter, pwedeng breakfast nook yan. At uh, kapansin-pansin yung mga malalaking windows. Kaya kung kumakain later, matatanong mo yung mga greenery sa labas yan. Ah. Oh. naman sa harap, eh, malaking windows na dalawa. Main door. Main door yan. Tsaka malaking window rin. Tapos pagpapasok ka dito, tatamaan mo ngayon yung uh, common CR na hindi pa naman nagagawa. Yan, hindi pa naman naayos saka ito naman sa kaliwa eh guest room pinapakita dahan namin ngayon ayan tinitik-tik kasi medyo may umusli ayan pinapalita dahan dito sa guest room eh ang view mo dito eh makikita mo yung kubo doon tsaka yung garahe later dito sa may G1 na ito na tumpok kung may budget maglalagay ng mini fountain. Maliwala siya kasi letter L yung tagusan yung hangin. Ito rin yung isa niyang window. Yung temporary CR na yan, matatanggal later. Malilinis itong debris na ito. Ah, maganda rin yung view niya. Kita nga lang niya yung uh, water tank pero marami rin greeneries. At dito sa taas ngayon ay ginagawa yung ginagawa yung uh, fascia board natin pero hindi pa napapalitan lahat ang door hindi pa na kukonkreto pinatutuyo muna nabasa kasi eh. paglabas natin dito sa pinaka hallway na to ito yung master's bedroom ni Burito yan pinapalitan dahan apat ang ang kwad nito apat ang window isa, dalawa, tatlo apat itong window pang ito huli tagusan doon sa window namin uh, kita rin yung window sa kabila so maluwag ering kwad iring window itong bedroom nito mirror image ito ng bedroom namin kung anong itsura nito yun din ang itsura sa kabila mirror image lang tapos itong CR, hindi pa rin uh, aayos. Ayan. Ito ang CR ng Master Bedroom 2. Ereng uh, pinto ang ere, eh, naglilid ito towards the uh, terrace nito. Ere ang terrace nito. Kaya kung may railing na ito, ere ang view niya. Kita niya yung gate, kita niya yung garden, tapos kita rin niya yung kabilang terrace din nakatambak yung aking uh, PVC plumbing material saka electrical conduit saka mga water supply pipes ere mga nabulok na na nagretire na na Coco Lumber sang katutak na mga supot ng simento mga form lumber na sang katutak eh nabubulok yun paikutan natin para may sense of uh, tayo direction yun yung garden nandun si PD ere yung unang mangga yun ang kubo tsaka ere yung pinakaharap ng bahay yung harap ng bahay is actually nakaside sa kalsada Talagang sinadya ko ito para halos east-west east yung akbo ng, uh, ng bahay. At nakaharap siya sa greeneries at saka garden. Ayan. Dito kitang kita yung diferensya ng height ng uh, terrace sa lupa compared doon sa kwarto nito. Malapit sa lupa kasi mas matasan ang lupa doon. So, ering harap na ere, eh, dini yung mini mini Bermuda patch. Siguro, 4 meters by 4 meters yung area na yan. At, uh, dito sa labas naman, dito sa banda rito, eh, lalagyan ko ng gravel road. Papunta din, eh, galing sa gate, magle-letter L, papunta sa kusina. Yan, yan ang gravel road. Yan, papunta dyan para pag nagbaba ng uh, pinamili o gasol eh direkta na. May cover later yung gravel road na yon na connecting yung dirty kitchen at saka uh, main kitchen para kahit umuulan pwedeng mag, maglakad sa ilalim na hindi mababasa. So pag kumaliwa ka dito <coughs> dito mo na makikita yung uh, main area ng property sa likod pababa pero very gentle yung slope, hindi boring. Madaling laruin yung uh, niya, yung uh, level niya. Pwede i-redirect ang mga tubig. Yan. Tayo pumasyal sa likod habang uh, ayos ang araw. Maganda ngayon ang uh, grass kasi nagkatubig na. Yan. Ayun ang abukado. Abukado yun. Uh, bayabas na native mangga Etong mga maliliit na punla na ito eh papaya pero payat dahil hindi matabaan lupa at hindi nadadamuhan ayan oh Ere ka imito ganda ng kaimito Kaimito pa ere Ere ka imito din maraming chiko doon at ang ginawa kong nung isang araw, uh, solar light. Nagtayo ako ng solar light din eh, na nakaturo sa likod para may lighting sila kung gabi. Ayan o, oh, maayos naman, umiilaw naman na maayos. Ayan, kumikislot-kislot kis, yung charging light niya. Oh. Ito itotok ko para makita. Ayan. Puno ng uh, prutas din eh. Hindi nga lang naalagaan pa. Ere ang mabolo. Ere ang mabolo. Ere. Ere hindi pa naman namumunga. Ere ang chikong. Ere eh. Hindi masyadong healthy. Although may bunga na oh. May, ba, may bunga na rin. Kaya lang payat yung lupa. Hindi masyadong hindi masyadong uh, maganang lumago. Ayan. Aba, may bunga na ang mabolo. First time ko nakita. Yeeha! Pero ang mabolo pag nahinog. May isa. Aba, marami kaya lang nagkakasakit. Sayang. Yan. May mga bunga na oh. Yan. May bunga na. Sana'y mahinog. Yan. Ere velvet apple ang tawag din eh kasi parang may velvet yan oh mabolo yan may bunga na nagkakasakit lamang sayang e bale uh, ibig sabihin nagmamature na siya kaya nagkabunga na Pag kumanan ka sa kubo ni Pide, yan ang likod ng property. Actually, nasa gitna pa lang tayo yung property is about, yung dulong yun, is about uh, 100 meters away pa. Yan. ating baybayin, yung uh, gilid ng property. Ere, ang pinalinis ko ere lang uh, dadaanan. Nandito pa ang mga pato ni Robert. May mga standang hardwood din eh. Hindi ko alam kung anong mga species sir eh. Tayo naglalakad papunta sa likod. And then sa bandang kanan papunta ito sa yung finger of land na humiwalay. Nagagawin nating utility area later. Yan. Mga 900 square meter din ito na lote na humiwalay. Parang finger. Dito inilipat ni Robert yung kanyang mga alagaen, Dito. At ito gagawin later na garden o kaya dito maglalagay ng mga basura para nakatago. Hello. Daming itik ni Robert. Yung kita ang mga palm trees natin, mga buri. Tsaka kung maglalakad ka dito patalikod pa, Medyo maputik-putik pa dahil uh, ngayon lang umaaraw-araw. Dito. Mga may stand ng Jimilina on both sides. Yan. Kapunta na tayo sa likod. Jimilina, Jimilina. May napaka laking akasya din eh. Yan Oh. Napaka shady niya. Hindi ko rin yan papuputol. Ere ang daanan ng tubig Medyo maputik ere Daanan ng tubig Hindi tayo makakadaan Doon ako sa kabila dadaan Ayun nagtutubig doon sa bandang yun Sa ilalim ng akasya Yun ang uh, Huhukayin ko later para maging uh, Fishman natin At dinin naman sa kanan eh, Ere na ang boundary Sa kabila e eh, palayan Lupa ni na Robert Yan ang palayan Yan palayan niyan bagong tubo ang palay tayo bumalik dito tayo dadaan at maputik doon sa pagitan ng jimilina yun ang baka ni Robert aba tayo ay kakanan dito sa pathway sana may doon sa kabila pa tayo isang pathway sadyang hindi ko pinapakalbo yung damo para may taguan ng mga pugo later wari ko eh may dadaanan tayo dito ito pa isang pathway yan ayun may dadaanan nga tayo hindi masyado maputik kasi dito dadaan yung tubig eh o may gabihan din dito kapag ganyan yung tubig galing sa taas galing dyan sa gitnang yan Papaganito. Malakas na tubig yan pag malakas ang ulan. Ayan. Tayo naglalakad papunta sa gitna. Ere ang pakak ni Mami Norse. Ayan. Medyo malusog-lusog ng konti. Ayan. Naglalakad tayo. Sa pathway may net network of pathways ito yan ito gitna ng property ito tinutuhog ng pathway yung gitna ng property papunta tayo sa ilalim ng akasya ire mangga rin ito yun medyo masukal na yung damuhan doon mamaya may pugo na yan another pathway may pathway doon papunta sa mga mahogani pathway pa rin nakakapagod lang maglakad dito sana tayo dadaan kanina galing tayo doon kaya lang maputik yan yeah, mga palapa ng uh, pam iniipon panggatong pathway pababat pababa tayo ayun na, likod ng property doon sa mga kahoy na yun likod na yun okay so hanggang dito lang tayo at tayo babalik para makita natin, i-stop tayo para makita yung uh, view ng bahay sa bawat portion dito sa tapat ng punong akasyang napaka napaka spread out eh, makikita natin yung edge ng property doon sa so, may palayan na yon. kung kumanan ka yun yung mga palm trees mga buri dito sa bandang gitna ng pathway ng property yun uli yung finger ng lupa pagkakanan ka makikita mo na yung mabolo stand ayun yung bahay ere ang kubong isa na yung maputi doon, yun yung temporary CR ng mga tao. Subukan nating lapitan pa para makita. Hindi na yung malulusog ang mga pakak. Ere, yung pakak na ere, napakalusog. Baka mataba din yan, lupa. Ayun pang isang pakak sa tabi ng solar light. Yung kitang bahay sa malayo puno uli ng mangga at ere ang uh, isang kubo na dito nagluluto si Pide So marami marami pang tatrabahohin pero marami na rin natapos sa tabi ng kubo ni Pide may napakagandang bulaklak ere yun ayan Mula sa kubo ni Pide tayo dadaan na sa Kwan dada na tayo sa pathway dito na naglagay sila ng uh, apakan para mag hindi maputik yan. yan CR ng mga tao dito sila nagsi CR yan, yan ay hindi ko napapatayin kasi may permanent septic tank doon pag gumawa ng pavilion din eh, yun na rin septic tank na yun ang may source of water din dito ito galing sa tanke yan ito yan galing sa tangke eh. so nakakapaglinis din sila dito ito na ang pabalik sa garden ni madam subukan natin pumunta pabalik sa garden ni Bakit sa bandang kaliwa ere may atis si stand dito Maliliit lang yung ibang atis kasi nasisilungan ng mangga. Kaya pinabawasan ko yung mangga dati. Nabuhay naman sila. Medyo nagkakasakit lang yung mga bunga kaya hindi ma-harvest maayos. Hindi namin na-esprehan ng kung ano. Kaya atis stand ito. Sayang nangingitim sila. Oh. Ito yung isa. Napakalaki pa naman. Yan. Nangingitim nagkakasakit, hindi na papakinabangan. Hindi ko alam kung anong chemical ang kailangan para mapigilan yan. Ayan, ang daming bunga. Oh. Kaya lang sira lahat. Ayan, oh. Tayo ay palakad ng palabas sa unang kubo. Nagwawalis si Pide. Ginagamit din ng mga tao ito na pahingahan medyo nakakapagod lang ng kaunti pag hindi ka sanay maglakad yan ere ang uh, unang kubo and beyond that yan ay yung garden tayo lumusot ere ang gagawing garden ni madam yan at yun ang papunta sa gate yan ang papunta sa gate ereng uh, likod ng main gate uh, kalahati palang napipinturahan pero sa sunday matatapos na yan ayun ang kubong bago nandun si bucket at saka bahay yan ereng uh, frame tent, uh, tent uh, frame ng tent na ito eh, ginawa akong pansamantalang uh, lagayan muna ng solar light para mailawan ng maigi ito yung isa. Nakislot pa, nagcha-charge. Ayan. At yun ang garahe. At si Baket. Eh, hindi ngumingiti. Hello Baket. say hi. Ating lapitan. Tingnan natin kung si Burrito ay board na board na. Hello Burrito, where are you? 江哥，Hello，say hi。